Diba? Ang sunod sa one. Ano? Ang sunod sa Sunod. ang sunod sa ang sunod sa one. One. Na. Ang sunod sa Two. Ah! One, Wala. two, Tapos, ang sunod sa 1, 2. Ang sunod sa 2, 1. Ano ba yung kailangan niya? Sala. Sala lang ko. Sorry. Sorry, sorry. Ano sunod na sa ano ba yung one? 3. May Anong sunod ba sa 7, be? 8. Ba, sagad ba? Anong sunod sa 11? Ay, 11 lang gidna mo. Anong sunod sa 11? 12. 12. Anong sunod sa 45? Alam na. Nadlo. Nadlo ka na, puting, oh. Puting, adlo sa poster.